The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, tuloy-tuloy pa rin ang maagang pamasko ni handog ni Congressman Saldico. Kaya abangan nyo ang aming pagpili, baka kayo na ang susunod naming matawagang manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Ano pa't hinihintay nyo? Yayain nyo na ulit ang buong pamilya nyo at kamag-anak na mag-online na at siguraduhin naka-follow na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, TikTok at YouTube. At ako Bicol Tabang Ora mismo at manood sa aming programa. Mga ka-aksyon! Eto mga ka-aksyon, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Makakasama natin live si Chino Longabella, 44 anyos. Inirereklamo niya ang kanyang dating kumpanya na pinagtatrabahuhan dahil daw hindi binabayaran ang kanyang overtime. Magandang hapon sa iyo, Chino. Magandang hapon din po, ma'am. Chino, maaari niyo bang ikwento kung ano ang nangyari? Bakit inirereklamo mo itong dati mong kumpanya? Ma'am, ganito kasi yan, nung October 26, Huwebes, nagpasahod sa amin. Tapos, pila akong kinausap nang nagpapasahod namin, si Ma'am Dems Di Castro. Sino itong si Dems Di Castro? Yun po yung nagpapasahod, galing po siya ng Sorsogon sa main office namin sa Sorcom. Tapos, so ang kumpanyang inirereklamo mo ay Sorcom Builders? hindi po, ma'am, Ready Mix. So Sorcom Ready Mix? Opo. Okay, so magkaiba itong nabanggit ko. So Sorcom Ready Mix nakabase sa Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Okay. So iba yung sa Sorsogon, iba naman itong sa Santo Domingo. Magka-branch lang po yan, ma'am. So ibig mo sabihin, nung araw na yon nagpasahod, ano nangyari? Kinausap niya po ako at may dala na siya pong chiki na dalawa. So yung isa, lagpas 45,000. Yung isa din, 10 plus. May mga computation na siya eh. So para saan yung dalawang cheque? Kasi ang sahod nyo, iba man yung cheque. Oo nga. Okay. Yung chiki na daw yun ay aalisin na daw ako sa aking trabaho bilang watchman. Kasi hindi na daw nila kailangan doon ng watchman. So ibig sabihin, ura-urada, nung araw na nagpasahod, kasama doon sa sahod yung dalawang cheque. Opo. Nung nagtanong ka kung para saan yung cheque, ang sabi sa'yo, Hindi na daw nila kailangan ng watchman doon. so nabigla ka. Opo. Kasi hindi ko alam na tatanggalin na pala ako. Oo. Kasi kumusta naman yung pagsiservisyo mo bilang watchman doon sa Sorcom? Wala naman akong, maganda naman yung performance ko doon. Wala nga ako kahit isang memo na ginawa. Wala akong late kasi alas 5 pa pumapasok na ako. Ang problema kasi doon, 12 hours yung trabaho ko. Ang binabayaran lang sa akin, 350. Sa 315 yan, 8 hours lang yung for 8 hours. Opo, wala man overtime. So, ibig sabihin, kung hindi ka binagyan ng dalawang cheque na yun, natatanggalin ka, hindi ka sana nagre-reklamo, sapat na sana sa'yo yung 350 na bayad sa'yo for 12 hours. Kasi malapit lang naman sa bahay ko. Oh. Pero marami doon na nagre-reklamo, kaso nakatikom lang kasi lahat kami walang PhilHealth, Pag-ibig, hindi yung walang holiday, yung yung overtime nila. Kung ano lang yung 8 hours na sahod nila, yun ang hati-hatiin doon sa per hour nila. Ang ibig sabihin nito, Chino, maswerte sana sila sa'yo. Kasi yung tinatrabaho mo more than 8 hours, pero ang binabayaran is 8 hours only, pero hindi ka nagre-reklamo. Oo nga, sa loob ng 3 taon. Sa loob. Ibig sabihin, 3 years ka nagtrabaho sa Opo. kanila. Sa 3 years na yan, Wala sila, hindi ako nagre-reklamo. Binababayaan ko lang sila. para ang kwenta kasing kagaanan sa'yo is dahil malapit lang sa bahay Opo, ninyo. walking distance lang po.
Pero kinakaltasan po ba kayo para dito sa mga benefits na ito? Wala po, ma'am. Okay, Lahat so- ma'am po kami doon. So, walang kaltas, buo yung sahod na ibinibigay sa'yo, ang inireklamo mo lang yung oras na sobra na hindi binabayaran. Opo. Okay. So, Walang night differential po, wala kaming holiday. okay. So, walang night differential, walang holiday. Ang binibigay lang talaga sa inyo, 350 350. for a day. Oh, For 12 hours. Gabi pati po ang duty ko. Night. Okay. So, bilang watchman, parang security ka na Opo. din doon. Ikaw yung umiikot sa vicinity Opo. para magbantay. Opo. May kontrata po ba kayo? Wala po, ma'am. Simula na pumasok ako doon, wala akong kontrata. Ano lang yung patunay na ikaw ay empleyado ng Sorcom? Yung ano lang, payslip lang, ma'am. Okay. So, payslip. Opo. Pero lahat ng mga binabanggit mo, hindi kayo Wala kinakaltasan po. dahil buo yung sahod. Opo. Okay. So, bakit naman sa tingin mo na basta ka lang tinanggal na walang prior advice, walang abiso? Ano yung paliwanag nila sa inyo? Yun lang, hindi na daw nila kailangan ng watchman. Parang magsakit sa Oo. loob or pakinggan na pagkatapos ng 3 taon na nagserbisyo ka ng maayos, dahil hindi ka na kailangan, tatanggalin ka na. Oo, chiki na kaagad. O, check na kaagad. Oo. Minsan, advantage din yun, di ba, na ito yung pera, ito yung cheque. Yung iba nga, tinanggal, walang ganon. Pero sa'yo, dahil masakit sa kalooban mo, at meron talaga sigurong mali. Ano, Opo. na basta ka lang tinanggal, eto naman yung cheque. Ngayon, kasi nababanggit mo, 8 hours lang yung binabayaran sa inyo. Yung overtime pay, hindi. Opo. Okay. So, sa tingin mo, bakit hindi kayo binibigyan ng overtime pay? Wala, tinatanong ko rin, pero yan lang daw ang kaya nilang bayaran, baga sabi nila. So, yun ang ibig sabihin, sa loob ng 3 taon, maraming beses ka din nagtanong sa kanila kung bakit 8 hours lang yung binabayaran. Oo, yun. At ang sagot nila ay, Yun lang daw ang para sa watchman. yun lang yung para sa watchman at yun lang yung kaya nila. Oo, yun ganun. Matindi. So, pumayag po kayo sa ganung setup. Pinapabayaan ko lang muna kasi at least may trabaho ko doon malapit sa bahay. Okay. So, yung ano mo naman, parang meron ding advantage sa inyo dahil may trabaho ka at malapit sa bahay. Parang hindi ka na wala kang transportation na Wala po. ginagastusan, wala kang pamasahe. So, advantage yun para sa'yo. Kaya grinab mo na, ganun lang, di ba? Opo, opo. So, ibig sabihin, hindi ka sana magrereklamo kung hindi ka tinanggal. Opo, ganun Okay. po. So, ano talaga yung pinaka-reason? Bakit ay lumapit ka dito sa aming programa? Kasi kailangan ko na talaga ng tulong kasi nga tinanggal po ako dyan sa kumpanya namin. Wala man akong ibang mapuntahan kundi kayo po. Opo. So, gusto mo magkaroon ng hustisya Opo. itong ginawa sa'yo na basta-basta ka na lang tinanggal na walang abiso man lang. Walang dahilan po. Walang dahilan. Opo. Doon ba sa pagkakatanggal sa'yo, ikaw lang yung tinanggal or meron ka pang mga kasamahan na binayaran din or binigyan din ng cheque at nung araw na yun ay sinabihan ng, wala na kayong trabaho. Ako lang po yung tinanggal nila. Ikaw lang talaga. Opo. Okay. So, bago kayo lumapit dito, ipinaalam mo na sa kanila na nagrereklamo ka. Opo. Ano yung sagot sa'yo? No, wala man. Sabi nga yung kapangalan mo, ma'am, Remy din, magdulian niya kayo. Yung kapangalan ko, ano yung posisyon doon ni Ma'am Remy din? Nasa opisina din. So, binanggit nila na magreklamo ka sa dole. Opo, sabi doon ng mga tao kasi hindi lang naman ako ang nagrabyado. Lahat kami na nando doon. Anong klaseng agrabyado yun, sir, na Yung binabanggit? wala kami mga benepisyo, walang holiday. Nagdo-duty po ako doon. Simula Sabado ng gabi, uwi ako ng Lunes na ng alas 6. Ngayon, yung bayad niyan, hindi man straight, 350 pa rin. So, ibig sabihin, pumasok kayo ng 8 hours, 12 hours, may overtime, walang night differential, 350 pa din. Opo. So, ibig sabihin yan, sir, pumasok kayo ng sobra, pumasok kayo kung anong araw, either holiday or not, 350 talaga yung binabayad sa Opo. inyo. Walang overtime. Walang overtime. Eto, Sir Chino, sinusubukan na namin itong respondent, itong inirereklamo niya, itong sa taga-Sorcom, tinatawagan namin, pero tumanggi na magbigay ng pahayag. Pero kanina, pumunta sila dito.
willing sana silang magbigay ng impormasyon, pero ang sabi sa akin nung itong si Remy, may tumawag daw sa kanila na taga legal department at sinabihan sila inabisuhan na wag munang magsalita. Opo. Pero eto Chino, ang pinaka-latest na sinabi din nila, aasikasuhin nila itong concern mo, itong inirereklamo mo. Opo, ma'am. Okay. Salamat. Para maging malinaw lang, Chino, ano yung hinahabol mo, etong pagkatanggal sa iyo sa trabaho, Opo, ma'am. yung overtime pay, Yung mga holiday at saka yung pasok ko ng Sabado ng gabi hanggang Lunes, ang bayad lang doon, puro lang 8 hours. 8 hours sa gabi ng Sabado. Yung sa umaga ng Linggo, 8 hours. Yung sa gabi ng Linggo, 8 hours pa rin yun. Matanong ko, Sir Chino, may asawa ka na ba't anak? Mayroon po, dalawa Buti po. hindi ka kinu-question ni Mrs. mo na, eto yung oras na pinasok mo, mahaba ka dyan sa trabaho mo, mahaba yung oras at panahon na ginugugol mo dyan sa trabaho, pero bakit ang nakalagay dito sa payslip mo ay 8 hours lang? Nag-away ba kayo? Ganun lang nga po ang tanong lagi sa akin, bakit ganito, hindi ka nag-i-increase? Noon nga ma'am, September, kinausap ko na yung may-ari niya, nagreklamo, ngayong nakaraang buwan, nagpapadagdag sana ako. Tapos ngayong October, bigla akong tinanggal. So, ibig sabihin, bago itong buwan ng October, nakiusap ka na dagdagan yung sahod mo. Opo, ma'am. Ano yung sagot sa'yo? Sabi ng may-ari ni Charles Clemente, sige nga, okay nga sa akin yan. Basta makipag-usap ka lang dyan sa opisina. Basta sa akin, okay na niya yung dagdag sahod mo at saka yung mga benepisyo mo. Masaklap, sir, ang kapalaran mo, no? Oo. Etong inapprove na yung dagdag sahod, tapos araw na lang yung hinihintay mo na makatanggap ka ng may dagdag na sahod, yun pala, matatanggal ka sa trabaho. Opo. Tapos nung April 20, inatake po ako doon sa loob kasi yung appendix ko pumutok na. Wala man lang sila sa akin itinulong. Nung April 20 ako na-operahan ng appendix. So, ibig sabihin, doon ka sinumpong ng sakit mo, Opo. on duty ka, sir, Opo. tapos wala man lang na naibigay na tulong itong kumpanya. Wala po, kahit piso, wala sila. So, matanong ko lang, sir, kasi watchman ka doon sa Sorcom. Ano naman yung binabantayan mo po doon? Mga heavy equipment po, mga mixer, lahat po ng gamit ng isang kumpanya. Mga payloader, mga truck, lahat po. Yung panahon na nagtatrabaho ka doon, sir, wala naman masyadong issue or naging kapabayaan po ng ikaw ay nagtatrabaho Wala doon? naman po, ma'am. Wala. So, you are all in good records? Opo, ma'am. Walang ano doon. Wala, good na good. Okay. Eto, sir, para malaman natin kung ano yung mga karapatan mo at kung para masagot din kung ano yung binalga ng kumpanya, makakausap natin nasa kabilang linya ang tagapagsalita ng Department of Labor and Employment 5, si Ma'am JB Gasga. Magandang hapon, Miss JB. Yes po, good afternoon. Opo, Miss JB, salamat sa iyong pagpapaunlak sa amin ngayong hapon. Miss JB, andito si Chino, empleyado ng Sorcom, pero basta na lang siya tinanggal sa trabaho at marami siyang mga benepisyo na hinahabol. Including na dito yung sobra na pagtatrabaho niya, pero ang binabayaran ay 8 hours only. So sa ganito pong sitwasyon, Miss JB, meron po bang binalga ito pong kumpanya? Unang-una, ang amin lang po, kailangan natin makuha din yung detalye ng kanyang nirereklamo, di ba? Para malaman natin at makapagbigay tayo ng judgment as to may nabalga nga ba yung employer niya. Opo. Pero assuming na yun po yung, na yung base sa facts niya lang, dapat po kasi kapag itinatanggal sa trabaho, dapat may due process ito. So, kapag halimbawa walang due process, syempre may kakaharapin na sanction yung kanyang employer. At when it comes to illegal dismissal, ang tamang ahensya po na kanyang dapat apuntahan ay ang NLRC. As to other benefits na need niya o kailangan na maibigay sa kanya, halimbawa yung underpayment, tsaka yung bayad sa OT, sa DOLE po yun. So, ang pinaka maia-advise namin is pumunta po sa DOLE office para po mag-file siya ng SENA at para makuha natin yung detalye as to when mag-start ng computation, no? Dahil nga sabi niyo po kulang yung kanyang sahod or hindi
umabot sa minimum wage ang ibinibigay ng employer sa kanya. Opo, Miss JB, kasi ganito, no, yung nabanggit mo na illegal dismissal. Kasi yung nangyari po kay Chino, araw po yun ng sahod. So magbibigay po sa kanila ng sahod, and right there and then, binigay po sa kanya itong 2 cheque. Parang, at dito na siya sinabihan na eto na, tanggal ka na sa trabaho, hindi ka na namin kailangan. Sa ganung paraan po, Miss JB, maliwanag po ba na may binalga po itong Sorcom sa ganung pong paraan ng pagpapaalam kay Chino na wala na siyang trabaho? At inaalis na po siya. Siya ba ay may pinirmahan na quit claim? Wala. Hindi Na ko po. hindi siya maghahabol ng anything once makuha niya yung pera. Andito si Kasi Chino, may pinirmahan siyang waiver or quit claim upon receiving the money or the amount. Chino, Yun. meron ba ikaw na Wala. pinirmahan Or any na... agreement po. Wala po ako ma'am na pinirmahan kasi hindi ko nga po kinuha yung cheque. At sinabi ko Hindi sa niya po kanila kinuha na yung pupunta cheque. muna ako sa legal. Opo, hindi niya daw po, Miss JB, tinanggap yung cheque kasi ang kailangan sige niya po. talaga trabaho. Apa. Yung sa usapin po ng illegal dismissal, ayan po, yun po, ang NLRC po ay andyan naman, no, para tulungan po yung ating worker at makuha yung iba pang details kung bakit papasok siya sa illegal dismissal. Sa ngayon kasi, ina-assume lang po natin na walang due process, base lang sa facts na ibinibigay nitong ating guest na worker. So, yun po. Opo, Miss JB, sa ganito pong reklamo ni Chino, ano po yung proseso na dapat gawin niya para po ay masolusyonan agad ito pong concern niya? Kanina po na ibahagi sa akin na si Mr. Chino ay yun nga, kulang yung kanyang na tatanggap na sahod or hindi umaabot sa minimum wage ang kanyang sahod. So, best po na mag-file po siya ng SENA para mag-file po siya ng SENA or yung single entry approach sa opisina po ng DOLE o kaya via online. Opo. Dahil i-schedule po natin siya ng mandatory conference kasabay po yung employer. Kailangan po ninyo yun gawin para makuha natin yung detalye. And in case man, mag-areglo kayo or at least may basihan tayo kung kailan ba kayo na nabigyan ng sahod na may kakulangan. So, doon mag-start yung pagbibilangan yung Opo. dapat na maibigay sa kanya. So, ibig sabihin nito, Miss JB, dahil nababanggit ni Chino na 3 taon na po siya nagtrabaho dito sa kumpanya. Kaya pa yan, ma'am. Pwede pa yan habulin. 3 years. Okay. Yung period. Opo, ma'am. Pwede pa yan makuha. Opo. Oo. Kung halimbawa na pag-alaman nga na underpayment nga po si Mr. Chino. Opo. Okay, kasi ma'am, sa ganong sitwasyon, 12 hours daw po yung tinatrabaho niya, pero 8 hours lang yung nagre-reflect sa kanyang payslip. So, maliwanag na underpay po siya. Yes. When it comes to overtime, kasi di ba 8 hours lang ang working hours in a day or 40 hours in a week. So, pag lumagpas po tayo dyan, that is overtime na. Opo. So, yun pa po ang i-compute natin dyan. Opo. Kung ilan yung marireceive supposed to be ni Sir Chino na overtime. Aside doon sa sinabi nating underpaid siya kasi ang per day niya ata is below 365, which is the minimum wage is 365. So, yun yung kanyang mga kailangan na maibigay sa kanya. Opo. So, ibig sabihin, Miss JB, sasamahan na lang po namin itong si Chino dyan po sa inyong opisina para po ay ma-determine niya po kung ano po yung mga dapat niyang habulin at makapag-file na din po siya nitong single entry approach dyan po sa inyong opisina. Opo. Tsaka kasi titingnan natin kung saan nag-search. Siyempre, kailangan niya ng proof na nag-OT nga siya. So, makikita naman yan sa biometrics o kaya kung wala man, kung may CCTV doon sa area, mga ganun po. So, pag-uusapan po yan sa SENA para may basehan ang lahat, no? Hindi lang yung basta lang po na nagsabi tayo na, ay, nag-OT ako. So, lahat po yun hahanapan ng proof. Opo. Para maibigay din talaga ng tama sa kanya yung benefits na dapat niyang ma-claim. Opo. With that po, Miss JB, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo.
Thank you so much. And ayan po, happy holidays. Ayan. Thank you. Ay, Miss JB, bago po namin kayong bitawan, bukas po ay holiday, 1 and 2. Yes po. So baka po Ayan, meron din po i-announce ko kayong na. paalala Opo. para po sa ating mga empleyado at mga employer. Go ahead po. Yes po, ayan, reminder to all the employers and workers. Bukas po ay November 1 and November 2. Parehas po yan, special non-working holiday. Ibig pong sabihin, no work, no pay yan. So kapag hindi ka pumasok, wala ka din namang ma-receive. Pag pumasok ka, may additional na 30% ka sa wage mo sa isang araw. So yun lang naman ang ating ang major na rule for the special non-working holiday. However, ayan, kung halimbawa absent ka ngayong araw, pero bukas ay di ka din, papasok ka bukas kahit holiday, hindi mo yun maa-avail dahil, or hindi ka makakatanggap ng 30% kasi absent ka today. So dapat on leave ka today or pumasok ka ngayong araw. Opo. Yun yung natin, ang rule natin dyan. Preceding the holiday, dapat pumasok ka para matanggap mo yung benefits mo kapag pumasok ka ng holiday. Opo. Maliwanag po yan, Miss JB. Sa muli po, maraming salamat po. Okay, thank you, Miss Remy. Miss you all. Bye-bye. Opo, happy holiday po, ma'am. Chino, napakinggan mo itong si Ma'am JB, maliwanag ang kanyang paliwanag na kailangan mong magpunta sa opisina ng DOLE at mag-file ng SENA. Sasamahan ka ng aming team. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am, sa tulong niyo po, Opo. ma'am. So may nababanggit si Miss JB na dapat daw i-present mo yung mga documents na magpapatunay na ikaw ay nagtrabaho at nag-overtime. Mayroon naman po tayong mga ebidensya dyan. Kumpleto naman. Actually, yung una kong mga payslip doon, talagang may oras pa siya na 6 to 6. Pero ang bayad, 350. So ibig sabihin sa payslip, nag-appear yung oras. Oo. Every day, yung trinabaho mo, meron doon. Opo, ma'am. Oh. Hindi Andiyan po. Hindi katulad Lahat ng po. ibang payslip na talagang purely computation. Pero So yung- sa inyo may oras din. Mayroon oras. Pero yung ngayon ang lumalabas, ano na lang, nakalagay nga doon, sursuganon, adlawan, ganyan. Okay. Hindi man ako adlawan, gabi man ako magtrabaho. Panggabi yung trabaho mo, pero nakalagay doon, adlawan. Opo. So pag umaga. Opo. So, at siguro binago nila dahil doon sa pagreklamo mo, nakikita sa payslip yung oras na pinasok mo at pag-alis mo. Pero yung binayad sa iyo, 350. Opo. Walang overtime. Ayan. So, Chino, baka meron kang mensahe para naman sa yung dating pinagtatrabahuhan. Sa aking pinapasokan na kumpanya, sana maging asikasuhin mo nyo naman yung mga tao ninyo na wala kayong ibinibigay na benepisyo hanggang ngayon dyan sa Surcom. May mga 330 pang ata ang sahod dyan eh. Wala sa minimum. Kaya sana po ibigay ninyo. At saka yung DOLE naman po, kaunting galaw-galaw at saka yung SSS, PhilHealth at Pag-ibig. Kasi maraming kumpanya po ang umaabuso. Inaabuso ko yung mga maliliit. So, ibig mong sabihin, dapat si DOLE, si SSS, tingnan din itong mga employer. Opo, ma'am. Kasi kawawa po kami mga maliliit. Mabuti nga mayroon katulad ninyo, ma'am, na nalalapitan kami na ganitong programa. Opo. May message po kayo kay Congressman Saldi at sa ako Bicol Tabang Ora mismo program. Salamat po, Congressman Saldico. Salamat po sa tulong ninyo po. Opo. Asahan niyo po, Sir Chino, na kami po ay tutulong at imo-monitor po namin ito hanggat makuha niyo po ang inyong pong karapatan dito po sa inahabol niyo pong sahod, overtime at ano pa pong benepisyo. Salamat po, ma'am. Salamat po. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang first-year engineering student lumalaban sa sakit na leukemia, nangangailangan ng pampalaboratory, ang agarang tulong po. Abangan. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, 2 ang mabibigyan ng tig 500 pesos mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit?
Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Makakasama natin ngayong hapon si Marwin Mataba, first year college na may kinakarap ngayon na leukemia. Magandang hapon sa iyo, Marwin. Magandang hapon din po. Opo. Kumusta ka ngayon, Marwin? Okay man po. Opo. So kailan mo nalaman na meron kang ganitong uri ng sakit? Noong mga 2016 po, nagkaroon po ako ng fever po, tapos confined po ako sa BR po. Ngayon ba nag-aaral ka pa rin? Opo. Ilang taon ka na, Marwin? 20 years old. 20 years old. Sa murang edad, meron ka ng ganyang uri ng sakit. Alam mo ba kung ano yung leukemia? Opo. Parang Ano yung paliwanag sa'yo ng doktor? sabi po, yung parang uncontrollable daw po na blood. Tas di po siya nakokontrol sa pagdami po ng white blood cell. Kaya kailangan po siyang gamutin po para ma-maintain pong balance po yung dugo. Dinadaig ng white blood cell itong red blood cells. Opo, pag ganun po, ganun. Opo. So, kumusta yung sitwasyon mo ngayon bilang isang estudyante na lumalaban dito sa klase ng sakit na ito? Sa ngayon po, okay naman po. Tapos,
medyo nababalance ko rin po yung pag-aaral tas pagkuhan po sa sarili ko parang pag-alaga po sa sarili ko. Ilan ba kayong magkakapatid, Marvin? 3 po kami. Pang-ilan ka? Pang-2 po. Pang-2. So may times na ba na nasa loob ka ng classroom, nag-aaral ka, tapos umiba yung pakiramdam mo dahil dito sa sakit na to? Ay, dahil din po at sa pag-inom ko ng gamot, parang side effect din po yun. Parang sumasakit minsan po yung ulo ko. Pero nawawala rin po minsan agkaagad po. Gaano kahirap yung sitwasyon mo, Marvin, na bata ka pa, tapos meron ka ng ganitong uri ng sakit, paano mo nalalabanan? Parang iniisip ko rin po na paano mo hinaharap yung everyday na buhay despite na meron kang iniisip na sakit? Tiga-isip ko lang po yung mga magulang ko dahil po pag yung mga ginawa po nila sa akin nung nag-alaga sa akin nung na-confine po ako, tapos ngayon po na medyo okay na po ako, gusto ko rin pong matulungan sila po sa pagtatapos po ng pag-aaral po. Mabuti kang anak, Marvin. Nakita mo sa mga magulang mo na sila ay lumalaban, inaasikaso ka, so dapat tulungan mo yung sarili mo. Opo. So ngayon, Marvin, na naandito ka sa aming programa, ano yung pangangailangan mo? Nag-ask po ako ng tulong para po sa pagpapa-lab test po, blood test po, para sa maintenance po, parang monitor po kung gumagana po yung gamot. So dahil dyan, kasi Marvin, leukemia, yung sakit mo, meron bang kapamilya ka or nasa lahi ba ninyo na meron din ganitong uri ng sakit? Di ko po alam, pero sabi po nung doctor, possible daw po na na-inherit ko po sa family side ko po. So may mga history din yung family side mo na merong leukemia? Di ko po alam, pero ayun po daw yung possibility daw po. So ang kailangan mo ngayon yung laboratory and other expenses. So andito, Marvin, hawak ko ngayon yung guarantee letter. Galing ito sa Ako Bicol Party List. Tanggapin mo ito para makatulong naman at yung kailangan mong pampalaboratory, yan, naan siya sa guarantee letter, Marvin, ang lahat. Ano po? So aside nyan, eto rin, makalimutan ko, meron ka din na financial assistance mula din sa aming programa. Thank you po. At yan pa, Marvin, meron ka din na food packs mula naman kay Congressman Saldi at ng Ako Bicol Party List. Thank you po. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon, Marvin? Magaan po. Kanina po ako naghihintay po, tas di po ako ng mood to pa, kaya maraming salamat po. So worth it naman yung pagpunta mo dito sa programang ito dahil yung problema mo na matagal mo nang iniisip, syempre ilang araw, ilang oras, nag-iisip ka kung paano, na saan mo kukunin itong pagpalaboratory. Andyan, hawak mo na, Marvin. Thank you po. Di ko po siya ma-explain in words po, pero maraming salamat po sa lahat. Ayan. So, ayan, Marvin, patunay yan ng Ako Bicol Party List ay katulong na at kakampi pa. Ang kahilingan namin, Marvin, ay yung tuloy-tuloy na kagalingan. Maraming salamat po. Okay. So, eto mga ka-aksyon, eto naman, tatawagan ko na. Eto na yung pinakahihintay ng ating mga tagapanood, tagapakinig. Eto na, pipili na kami ng maswerteng mananalo ng 500 pesos sa araw na ito. Ayan! Siya isa sa mga lagi nakasubaybay sa ating programa. Ayan, nasa linya na ba? Magandang hapon! Ayan, magandang hapon sa'yo! Yes ma'am, magandang hapon din po sa Ako Bicol Party List po. Bakit? Alam mo ba na sa Ako Bicol talaga ito, mag-order lang sana ako ng pagkain sa Food Panda. Ay, alam ko po, lagi po kami ma'am nanonood dito ma'am. Ayan, so nakatuto ka ngayong hapon. Opo ma'am. Opo, anong pangalan niyo, sir? Efren Alano Jr. po. Efren Alano Jr. Alano Jr. Taga saan po kayo, sir?
Taga Piodoran po. Oy, malayo, dyan sa 3rd District. Ay, opo ma'am, sa 3rd District po. Opo, Piodoran, Albay. Lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldi? Opo ma'am, tuwing alauna po ng hapon, nakatutok po kami pag walang ginagawa minsan po. Pag walang ginagawa, pag may ginagawa po kayo, hindi kayo nakatutok? Pag minsan po, hindi rin nakakapagpanood pag may ginagawa. Pag wala po, nakakapagpanood po. Ayan, sino Lalo naman yung na ngayon po. sino naman yung kasama mo, sir, habang nanonood po kayo ng programa? Yung asawa ko po ma'am. Ayan. So, pag may mga issues po na regarding sa mag-asawa, hindi naman po kayo nag-aaway? Ay, hindi naman po. Napag-uusapan lang yan po mga problema ma'am. Tama yan, sir. Sir, saan nyo po gagamitin yung papanalunan nyo pong 500 pesos? Sa po ma'am, sa birthday po ng anak ko, makakadagdag na rin po. Ayan, kailan ba yung birthday ng anak nyo, sir? Sa pa po, November 8 po ma'am. Ay, advance happy birthday po sa inyong anak, sir. Ayan, so dagdag po, thank you pambili po, ng ma'am. Thank you. handa. Maghahanda po kayo, sir? Kahit konti lang ma'am, kahit mapasaya lang yung anak ko ma'am. Ayan. So blessing talaga na kayo po yung napili para po naman ay makadagdag po ito sa paparating na birthday po ng inyong anak. Meron po kayo, sir, na gustong sabihin sa palatuntunang ito at kay Congressman Saldico? Ay, opo ma'am. Nagpapasalamat po ako unang-una sa Diyos, tapos kay Congressman Saldico po ma'am, sa Ako Bicol Party List. At sa inyo po ma'am, maraming salamat po sa inyo. Ayan, sir. Yung matatanggap nyo pong 500, ibili nyo na lang po ng cake para po sa inyong anak. Pwede rin po ma'am. Ayan. Kaso malayo sa bayan. Malayo sa bayan. Oo nga pala. Gawa na lang kayo, sir, ng cupcake. Lagyan nyo po ng isang kandila. Pwede na yun. Pwede na po ma'am, kahit isang cupcake na. Ayan. Sir, congratulations po sa inyo. Huwag nyo pong ibababa ang telepono para makuha po ng aming staff kung saan at kung paano nyo po makukuha ang inyo pong napanalunang maagang pamasko mula po kay Congressman Saldico. Opo ma'am, salamat po. Maraming salamat. Ayan. Mga ka-aksyon, Luzon, Visayas at Mindanao, tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para po ito lahat sa inyo. Kaya naman po, ano pa ang inyong hinihintay, abangan nyo na at baka kayo ng aming susunod na matawagan sa Lunes at mabigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, sa mga may problemang legal naman dyan, medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, ay maaari din po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman ni YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pila.